kitchen! Kamusta naman kayong lahat? Everyone, lahat ng aking mga loving subscribers, kamusta kayong lahat? Of course, na-miss ko kayo dahil dyan, I will be greeting you with a bunch of kisses. Mwah! Thank you again sa pagsama nyo sa akin for today's video. Ayan, at sa aking mga bagong tagapanood, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell for my new uploads. So ngayon guys, ang ating recipe for today, napansin nyo ba na ako ay, ayan, hindi ko maintindihan kung paano ko ginawa ang buhok ko, pero I try to make it na hindi masyadong nakabuhag ang ating buhok. Pero wala akong magagawa, talagang ganyan na siya. Kaya, pagpasensyahan nyo na. Ayan. So, ano nga ba ang ating recipe for today, guys? Napaka-special ng ating recipe for today. Tayo ay gagawa ng risotto. Ayan. Mushroom and beef risotto. So, dyan lang kayo. Stay tuned at tayo nang umpisahan ang ating recipe for today. So, ngayon guys, umpisahan na natin ang ating mga ingredients para masimulan na ang ating recipe. Biglang umilot ng tubig na nauuhaw ako guys. So ano nga ba ang ating recipe for today? Ano nga ba ang mga ingredients natin ngayong araw na ito? Of course, tayo lang naman ay gagamit ng risotto porcino. Yan, risotto porcino. Correct me if I'm wrong yung aking pronunciation. Ito ay 100% carnaroli con riso carnaroli, 100% riso italiano. Ayan. So, ito ang ating gagawin. At ito ang ating main ingredients for today. Okay tayong 200 grams or 250 grams na meatballs. Gamitin natin siya. Meron tayong white onions, guys. Yung white onions na to, i-chop natin siya later. And then, of course, gagamit tayo ng brown mushroom. Brown mushroom, this is Holland. So, any brown mushroom from where you can use as well.
Bye!